kami. Magsumikap nawa ang mga pinuno ng mga bansa upang maranasan ng lahat ang kapayapaang dulot ni Kristong muling nabuhay. Manalangin tayo. Ama ng buhay, dinggin mo kami. Matagpuan nawa ng kabataan si Jesus ang tunay at wagas na kaligayahan at ibahagi sa kanilang kapwa ang ligayang hatid niya. Manalangin tayo. Ama ng buhay, dinggin mo kami. Madama nawa ng mga dumaranas ng matinding kalungkutan ang pag-asa at ligayang hatid ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ng ating pakikinig at pagkalinga sa kanila. Manalangin tayo. Ama ng buhay, dinggin mo kami. Makaisa nawa ni Kristo sa kanyang kaluwalhatian ang mga mahal nating pumanaw. Manalangin tayo. Ama ng buhay, dinggin mo kami. Ngayon, tahimik natin ipanalangin ang kinakailangan natin at inaasa natin na ikabubuti ng ating mga minamahal sa buhay. Ipagdasal natin yung mga nabinyagan nitong Kwaresma. At lahat ng miyembro ng ating parokya, ganyan din ang ating bayan na tinawag ng Diyos na makibahagi sa kanyang buhay na walang hanggan. Ama naming muling bumuhay kay Jesucristo mula sa kamatayan, isugo mo sa amin ang Espiritu Santo upang ang lahat ng kasamaan, kalungkutan at pangamba ay matalo ng biyaya, saya at tibay ng loob na dulot ng muling pagkabuhay ng iyong anak ni si Jesucristo naming Panginoon. Amen. Amen. Pagpatuloy natin ang sakripisyo ni Jesus. Sa pagpapalagay
sana maging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa Diyos ang sakripisyong inaalay natin kasama ni Jesus. Tanggapin nawa ng Panginoong itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambanan niyang banal. Inialay namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga handog na ito bilang alaala ng Pasko na muling pagkabuhay na siyang nagbibigay ng panibagong pagsilang at lakas sa iyong hinirang na bayan. Alang-alang kay Kristo, naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpuri kaming lagi sa iyo, Panginoon, lalo na ngayong inialay na si Kristo na aming Korderong Paskual. Ang mga anak ng liwanag ay isinilang sa buhay na walang hanggan. Samantalang ang mga tapat sa Kanya ay binubuksan ng mga pintuan ng kaharian ng langit. Ang aming kamatayan ay nilubig ng Kanyang pagkamatay at sa lahat ng tao ay binabalik ang buhay sa Kanyang muling pagkabuhay. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kaluwalhatian. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Umpisa na natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng pagsasamba ni Jesus. Ikaw nga, O Ama namin sa langit, ay tunay na banal at karapat-dapat na purihin ka ng tanang kinapal, sapagkat sa pamamagitan ng anak mo, si Jesucristong Panginoon namin, at sa bisa ng Espiritu Santo, ang lahat ay binigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang tigil ang pagtawag mo sa iyong bayan upang sa buong maghapon at magdamag ay may alay namin sa iyong pangalan ang isang malinis na handog. Kaya hinihiling namin, Panginoon, na basbasan mo sana ang mga kaloob na ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo, yayamang nakalaan para sa iyo, upang maging katawan at dugo ng anak mo, si Jesucristo ang Panginoon namin, na siyang nag-utos upang idaos namin ang Eukaristiyang ito. Nung gabing ipinagkanulo siya, kinuha niya ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya sa kanyang mga lagad na ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog
ng dahil sa inyo. Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Imiligay niya ang kalis sa kanyang mga alagad na ang wika. Tanggapin din niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa marami ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Tumayo tayo at tugunan natin ang hiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Si Kristo ay kunin sarili ay ihain bilang pagkain pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Kaya nga, Ama namin sa langit, bilang paggunita sa nakaliligtas na kamatayan ng iyong anak at ang kanyang maluwalhating muling pagkabuhay at sa pag-akyat sa langit samantalang iniintay ang kanyang maligayang pagbabalik, inialay namin sa iyo sa pagpasasalamat na ito ang sakripisyong buhay at banal. At tunghayan mo sana ang alay ng iyong Santa Iglesia at kilalanin ang handog na namatay sa krus upang maglubag ng iyong kalooban. Ipagkaloob mo na kaming makikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay mapuspos ng Espiritu Santo at magkaisa sa katawan at diwa kay Kristo. Kami sana'y gawin niyang handog sa habang panahon upang mabahaginan kami ng pamana ng mga hinirang mo kasama ng mahal na Birhen Maria, kasama si San Jose, mga apostol at mga martir. Yayamang nananalig kaming lagi sa kanilang panalangin at tulong sa amin. Hinihiling namin, Panginoon, ng handog ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magdulot sana ng kapayapaan at kaligtasan sa buong sandaigdigan para patatagin mo ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ng iyong bayang hinirang na naglalakbay sa lupa. Kasama ang aming Santo Papa na si Pope Francis, ang aming Arsobispo, si Florentino, ang lahat ng mga obispo at mga pari at tanang tinubos ng iyong anak. Ipagkaloob mo, Ama, ang mga hinihiling ng angkang mo ito na tinipon mo sa iyong mahal na harapan. Kupkupin mo ng buong awa ang lahat mong mga anak saan man sila naroroon. Ang aming mga kapatid na yumao at lahat na namatay sa iyong grasya ay malugod mo sanang tanggapin na sa iyong kaharian. Nananalig kaming magtatamasa ng sama-sama ng iyong walang hanggan kaluwalhatian, alang-alang kay Jesucristo ang aming Panginoon na pinagbubuhatan ng lahat ng biyaya. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo
O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Tumayo tayo mga kapatid at kasama ni Hesus Kristo at lahat ng mga banal sa langit, manalangin tayo ng taus-puso sa mapagmahal natin Ama sa langit. Sumasalangit ka sa mahirang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa. Para nang sa langit, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at yagyam mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, at sa tulong ng iyong awa, sana maligtas kami sa kasalanan, at malayo kami sa lahat ng ligalig at kapamakan, samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesus Kristo. Sapagkat sa iyo At iyong kaharian nagmumula, at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ipinagkakaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang, at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa na ikasisiya ng iyong kalooban na bubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus na muling nabuhay ay sana sumainyo lahat. At sa mayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan at biyaya ng muling nabuhay nating Panginoon. Kasalanan ng sanlibutan,
Narito si Jesus, anak ng Diyos na nagtagumpay sa kamatayan. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako kadapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Yesus ang magdulot nawa sa atin sa buhay ng walang hanggan. Katawan ni Kristo. Ang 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 katawan ni Kristo. Sige.
Si Kristo ay inialay na maamong tupa. Magsalo tayong masaya sa tinapay na pamista, bago at wagas. Alleluia. May announcements ba? Tumayo tayo at manalangin. Ama naming mapagmahal, lingapin mo lagi kaming sambayanan upang sa ipinagdiriwang naming Pasko ng pagkabuhay ni Kristo, sapitin namin ang kaliwanagan ng pagkabuhay sa piling mo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko tayo, tanggapin natin ang pagpapala ng Panginoon sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng Kanyang anak. Pinagaling tayo ng Diyos. Matupad nawa ang Kanyang mga pangako at pagkaluban tayo ng buhay na walang hanggan. Amen. At pagpalain tayo palagi ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Umayo't ihayag Purihin siya, at ating ibunyag. kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus si Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papurihan. Araw at kala, siya'y parangalan. Ating pag-ibig ang pag-ibig ng Diyos at Anak. Hallelujah! Panisigaw sa lahat, pag-iitan niya'y wagas. Kayo ang lahat sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw, Buong bayan, tukso sabay sigaw. sa libo